Hi, hello, Momshies out there. Good afternoon to everyone, and this is another new vlog na naman po na I will share po to you. So for today, we will be doing a bag, what's inside my bag. So yeah, so this one is what is inside my bag every time na umaalis kami. So we will be doing like I will show you what would be inside this bag. Actually, this bag, guys, is like also a diaper bag na for me and for my sons, kasi ito talaga yung nasa loob nito, ito talaga yung mga gamit na dinadala ko always once na umaalis kami ng bahay, or may mga like mag-grocery or may pupuntahan pa kami or so what. Ito talaga yung mga gamit na dinadala ko always. So I will be showing you what's inside of this bag. So if you are interested on this video, please continue watching. So we will start first. I will open first the first pocket here. Here ito. So i-open ko siya. Yeah. I have comb. This comb is actually why I always bring comb, kasi minsan naman talaga yung mga babae, comb is very important. And for me, it is one of the most important thing. Kasi minsan talaga, pag abrupt yung alis namin, minsan umaalis ako dito sa bahay na walang suklay. I usually do like this, yung bun, yung messy bun. But, ang pangit tingnan, guys, minsan. So, pag minsan sa sasakyan na ako nagsusuklay, so I always bring a comb para makapagsuklay ako sa loob ng, kahit sa loob lang na sasakyan, makapagsuklay ako. It's very important for me. Oh, EO eye drop solution. This one is for my eyes kasi I always wear contact lens, guys. This one. So this is my contact lens. The color is gray. So, gumagamit ako ng contact lens, guys, because hindi na ako nakakakita ng malayo. So, parang kung makikita ko yung tao yung malayo sa akin, parang nag-blur na siya. So, ayun. So, kailangan I need always to wear contact lenses. And I have also eyeglasses, guys. But for now, nasira siya kasi nasira ni Sky. So, yun. Si Sky pa yung may kasalanan. So, wala na siyang laman, guys. Yan. Konti lang siya. And, we will open this one, the main pocket. Yan. So, I will show you this one. This is a big, like, cloth. Actually, guys, this is for my breastfeeding use. Kasi ako, right now, I'm a breastfeeding mom kasi kay Fab. Kasi si Fab is continuously nagbe-breastfeed ako kasi ayaw niya ng formula. So, nagbe-breastfeed ako sa kanya. I always bring this one to cover it. So, for example, magbe-breastfeed ako, ginaganyan ko siya. Actually, guys, hindi naman ako nahihiya magpa-breastfeed ng public, but the thing is, yung asawa ko, ayaw niya magbe-breastfeed ako ng public na parang walang pang-cover o yung walang pang-cover na ganito. Parang hindi siya komportable. Parang pag nakatingin siya sa akin na walang cover, parang hindi siya komportable. So, he always reminds me na mag-bring ng mga cloth na pang-cover ko sa once na magpapa-breastfeed ako. So, I always bring this one inside my bag. And, susi. Actually, this one is susi ng bahay namin. So, susi dito sa bahay. I always bring key every time we go out. Kasi, what? Nakulising na si Dada. I always bring key para makapasok kami sa bahay. Kasi minsan, guys, yung sa bahay kasi namin, yung susi talaga, minsan,
nagdadala kami ng susi, but this one is for assurance lang na may susi talaga akong dala. Moments later. Let's go back to the alcohol. Nagdadala ko ng alcohol, guys, kasi this is very important for us mommies, lalong-lalo na pag kumakain. I always bring this one basta hindi siya dapat naiwan. And this one, actually, guys, this is, ito yung pinakamalaking bag na nasa loob ng bag ko. Ito yung mga ginagamit ko or dinadala ko always pag umaalis kami. So, nandito yung lahat yung mga sorry. Yung mga diaper. So, nandito yung mga diaper ni Sky. Tapos, diaper ni Fab. Yung towels, ito towels para kay Sky. Kasi minsan, di naiiwasan na babasa yung likod. So, ito, nagdadala ako nito always towel. Bib para kay Fab. Extra shirt para kay Fab. And extra shirt din para kay Sky. So, I always bring this every alis ko. So, ito talaga yung isa sa pinaka-main event dito sa loob ng bag ko kasi ito yung pinakamalaki. So, I always bring this one. Wet wipes. Ayan. I always bring wet wipes, guys. Lalong-lalo na sa mga may babies dyan. Dapat hindi talaga siya maiwan kasi baby wipes kasi pinaka-importante din yan talaga sa mga mommies. Lalong-lalo naman kahit wala kang baby, di ba, yung mga bag talaga nila may mga wet wipes. Yung sa akin lang is malaki siya kasi yung nangangailangan din ng wet wipes yung mga anak ko, di ba? And I have this, ATM holder. So, nandito yung mga cards ko for my ATM. So, nandito siya nakalagay. Dito din, pinaka-importante din to. Okay, one coin purse. Ito, guys, ang loob nito is centavos. Sinaseparate ko siya always, guys. Kasi, ayaw ko kasi nung nakamix na lahat, parang nahihirapan akong maghanap ng coin, kung anong coin o yung mga centavos. So, yung ginagawa ko is, sinaseparate ko siya. So, meron ako nitong coin purse para sa mga cents. And another coin purse para sa mga piso, mga 5 pesos, and 10 pesos. So, nasa loob ito. And wallet. So, ito yung wallet ko, guys. So, sa loob ng wallet ko, I have cards. Ito yung mga cards. So, yung mga rewards card. Yes. So, mga mommies na nakaka-relate dyan, diba? Sino naman yung mommies na walang mga rewards card, lalong-lalo na? Kasi ako, guys, mahilig ako every time na pumupunta ko sa mall and nag-grocery or nag-shopping, something like that. Pumupunta talaga ako, ginagamit ko talaga yung rewards card ko para at least, diba, in the future, pag okay na, pwede mo siyang gamitin pambili ng mga gamit. So, pwede kasi siyang convert into, yung points na is convertible naman para makabayad ka ng gusto mong bilhin. So, for me, if ever na pumupunta ako ng Robinsons, I always use, I have this one, Get Go Cebu Pacific card. So, ginagamit ko talaga siya, guys, every time na sa Robinsons ko lang siya magagamit. Yung sa grocery. So, napaka-importante nito kasi convertible, pwede ko siyang gamitin pambayad ng
plane ticket in the future. Yun. Meron naman akong rewards card para sa Robinsons, pero nag-expire na siya. Hindi lang ako nag-renew. Yun. And, kung pupunta naman ako ng SM, meron din naman akong BDO rewards card. Yun. Ito yung ginagamit ko talaga always, guys. And, this one, Suki card for Mercury Drug. I always use also this one para pambili ng gamot. Swipe agad para magka-points. Napaka-importante talaga ng points, guys. I have many cards pa, pero yung iba wala dito. Kasi, naiwan ko ata sa isang wallet ko. Kasi may isang wallet ako, guys. Hindi ko siya ginamit. Pinalitan ko siya nito. Kasi yung wallet na bulky siya masyado. So, ayoko nang ganun yung parang mabigat ng tingnan. So, gusto ko itong parang manipis lang. Ito. So, yun. Chika minute. I have rosary. Yan. So, I always bring rosary, guys, wherever I am. Kasi, much better na yung parang, it seems like, para sa akin, parang may nag-guide or nagsisymbolize siya na Jesus is with us. Even though na yung nagpipray ka naman always, but ako talaga, guys, I always bring rosary. Actually, may isang rosary talaga ako. Puti yung kulay. This is, I bought this one at Manawag. Nung nagpunta kami sa Manawag, sa Pangasinan. Sa simbahan, nabili ko siya. So, ito na-bless na din siya. So, very important talaga. So, this one, I have always rosary. Lahat naman siguro, di ba? May mga rosary dala. So, I always bring rosary. And, ito. Breath spray para sa bibig every time na. Actually, hindi talaga ako gumagamit nito, guys. Ang gumagamit nito is yung husband ko. So, nilagay ko lang siya sa bag ko para every time na gusto niya or naghahanap siya sa akin. Kasi mahilig talaga siya ng mga candy. Tapos minsan kung walang candy siyang nakakain, nagsispray na lang. Ayan, so. So, gumagamit siya nito. And, and bukot. Yan, bukot. Napaka-importante. I have always tali naman, but nagdadala pa rin ako ng extra. And what else? And yes, this is it. This is the most last thing na siya sa bag ko. Yung pampamakeup ko. So, actually, ito lang yung ginagawa. Puro ako actually, So, ito lang yung ginadala ko always, guys. I have this face powder and I have this lip tint. Ito lang yung ginagawa ko once magre-retouch ako pag umaalis or paano. So, this one, it is from Maybelline New York with a ang tawag nito 03 natural. So, parang light lang ata siya. Pero, hindi talaga ako masyadong gumagamit ng face powder, guys. Minsan lang pag nag-feel ko na parang kailangan kong mag-powder. So, minsan ko lang siya nagagamit. But not always ko siya nagagamit. And this one, lip tint from Peri Pera. Ayan. So, itong lip tint, ito, nagagamit ko talaga siya. So, kung napansin niyo guys, hindi ako nagdadala ng makeup bag na dito sa loob. Kasi, wala na akong paglagyan. So, nagsisave na lang ako always ng lip tint and also face powder para pang-retouch. Hindi na lang kasi ako nagkikilay or anything. Yung nilalagay ko lang is yung moisturizer, then, but, before that, siguro gagawa na lang ako ng ibang video for that. Kasi, much better naman talaga kung may video ako. Pero, hindi talaga ako ma-makeup na tao. Honestly. So,
That's it, guys. And yan yung mga laman ng bag ko. Wala na talaga siyang laman. Ayun. Yan. So, yun lang ang laman ng bag ko. For this one, hindi pa yung kasali yung mga milk na dinadala ko, yung mga bottled feeding bottle ni Sky, yung gatas ni Sky every time na umalis ako. But nilalagay ko lang naman siya doon sa bag, dito sa bag once na paalis na kami. So yan lang naman yung hindi ko na isama. So that's it, guys. So I hope you are enjoying watching this video, and if you like this video, please click thumbs up, and if you want to know more about me, please subscribe para naman po maging connected tayong dalawa, and maging updated ka kung ano yung mga newest video ko. So that's it, guys, and I hope you are enjoying watching this video, and I hope na may na-share ako sa inyo, or at least man lang may na-share ako sa inyo about myself, about kung ano yung mga ginagawa ko every time na umaalis ako with my son. So yes, so see you again on my next vlog, guys, and thank you for watching.